Noong pong minsan, merong isang kwento tungkol sa isang lalaki na naglalakad sa tabi ng daan. Bigla-bigla, may narinig po siyang boses. Sabi niya, "Stop! May mahuhulog na isang semento, hollow blocks." Nakinig naman po yung lalaki. Huminto. After 5 seconds, may nahulog nga pong bato. Bang! So nagpatuloy po yung lalaki sa paglalakad. At pagkatapos po ng ilang saglit, may narinig na naman po siyang boses. Sabi, "Stop! Merong aksidente. May sasakyan, nababangga." Huminto po yung lalaki at kamukha po nung sinabi ng boses, merong nga pong isang sasakyan nag-swerve at muntikan na siyang natamaan. Buti na lang huminto siya. Kung hindi, nasama po siya doon sa aksidente. At nagtatanong po itong lalaki, sabi niya, "Sino ka? Bakit pinaproteksyonan mo ako? Sino ka?" At nagsalita po yung boses, sabi niya, "Ako yung guardian angel mo. Ako yung tagapagtanggol mo." At ito pong lalaki sabi, "Guardian angel? Nasaan ka? 1 taon na. Nasaan ka na? Di sana kung nandun ka, binigyan mo ako ng babala bago ko pinakasalan yung aking asawa," sabi. My dear friends, sometimes we ask that question to the Lord. "Lord, where are you in my suffering, in my pain? Panginoon, nasaan ka dito sa aking problema?" Tinatanong natin, "Panginoon, saan ka ngayon? Na kailangan ko ng pera. Baon na baon ako. Ilang business na ang aking pinut up, inumpisahan, palagi, nalulugi, hindi pa ako nakakabawi." Yung iba, tinatanong, "Panginoon, nasaan ka ngayon? Na meron akong sakit. Nasaan ka? Hindi ko na matiis itong aking nararamdaman sa aking pangangatawan. Nasaan ka? Ngayong ako'y nanghihina." Maaaring meron din po sa inyo nagtatanong, "Panginoon, nasaan ka? Ngayong inaabuso ako ng aking asawa. Nasaan ka? Ngayong walang pakialam ang aking asawa sa amin, sa aking mga anak. Panginoon, nasaan ka? Ngayong kinuha mo yung aking asawa, mag-isa na lang ako, nalulungkot ako, nadidepress ako." It is perfectly normal, my dear friends, when we try to find God in our problems, in our difficulties, in our pains and sufferings in life. But sometimes, we could not notice God in the times that we are happy, in the times that we do not have any problems, in the times of joy and peace. Bakit pag meron tayong problema, doon lang natin hinahanap ang Diyos? Di po ba? Pero pag okay ang lahat, pag wala tayong nararanasan na pagsubok, di man natin maalala ang Diyos. Where is God in our suffering, in our pains, in our problems, in our challenges? God is there. He's invisible. God is doing something. And where could we see and experience the love of God? They are there in the angels that He sends us. Ang mga anghel, mga spiritual na nilalang, hindi talaga natin makikita ang mga yan. Pero hindi naman ibig sabihin, hindi po ba, na pag hindi mo nakikita, hindi na totoo. Ang hangin, alam natin na totoo, di naman natin nakikita. Paano nyo alam na merong hangin? Nararamdaman natin. Ang kuryente, hindi naman natin nakikita. Na nakikita natin yung epekto ng kuryente. Yung ilaw, yung pagsindi ng mga makina, ng ating mga gadget. Alam mo, totoo na merong kuryente kasi merong epekto. Paano mo alam na totoo ang mga anghel?
Kahit na hindi natin nakikita, nararamdaman natin. Huwag mong ka-questionan, huwag mong itatanong na saan ang Diyos sa iyong mga pagsubok. Kung ikaw ay sinusubukan, palagi kang magpasalamat sa Diyos. Dahil hindi ka susubukan ng Diyos na alam niya mahina ka. Di po ba? Kaya sinusubukan ka ng Diyos kasi alam niya, kaya mo, malakas ka, matatag ka. At alam din ng Diyos kung hanggang saan ang ating lakas. Kaya naman nagpapadala po ng mga tulong ang Diyos sa atin. At ano ang mga tulong ng Diyos? Sila mga anghel. Tayo ba ay nagpasalamat na sa Diyos sa mga napakaraming biyaya na ating tinanggap? Minsan dyan tayo nagkukulang, hindi po ba? Palagi tayong nagrereklamo sa ating mga problema, palagi tayong naghahanap sa ating mga pagkukulang, pero hindi man natin mamalayan minsan yung mga pagpupuno ng Diyos sa atin. Yung mga grasya at biyaya na pinagkaloob ng Diyos sa atin. Huwag tayong mag-alala pag tayo ay may problema. Kasi pati ang ating mga anghel na hindi nakikita, lumalaban sila para sa atin. And that is the good news. Always remember that, my dear friends. God so loved us, He sends angels to protect us. At huwag tayong mag-alala. Do not worry. Continue fighting. Continue living your life. Continue praising the Lord. Dahil kung naniniwala ka sa Diyos, isang paniniwalaan mo na malakas siya. Walang tatalo sa Diyos. Never ever believe that evil will triumph in your life. Hindi mananaig, hindi mananalo ang kasamaan sa buhay mo. Gaano pa karami ito, gaano pa kalala ito, gaano pa katagal ito na nararanasan mo. In the end, God will triumph. And many times in our lives, God sends angels in form of kind people. Angels, kind people are angels in disguise. Di po ba? Ang mga mabubuting tao ay mga anghel na nakatago. My question to you is, who are those hidden angels, those kind persons that have helped you in your life? Silang mga naging dahilan bakit kayo ay nakapag-survive, kayo ay nabubuhay, kayo ay umiiral, kayo ay nandirito pa rin sa mundong ibabaw. Have you thanked them? More than thanking God for sending His angels, let us thank these kind persons because they are also God's blessing to us. Alam niyo po, isa sa araw-araw na pinapasalamatan ko din sa Diyos ay ang aking tita. Isa po siya sa mga nagpaaral din po sa akin. Walang kaano-ano, hindi man po niya sinabi, bigla nagpadala po siya ng pera sa akin noon nung malapit na po akong magtapos sa aking pagpapari dahil wala naman po talaga akong sponsor. At ang hindi ko po makalimutan dito sa aking tita ay wala siyang hinihinging kapalit. Hindi po ba yan ang talagang karakteristik o ugali ng isang anghel? They keep on serving God, worshiping God. They keep on helping people without expecting anything in return. At yan din po ang ibig sabihin ng pagpapakumbaba. What is humility? It is continue doing the will of God. It is being able to be kind and good without expecting anything in return. That is what true humility is, which is also found in angels. Who are your hidden angels now in your life?
Have you thanked God for them? Let us, in a simple way, as our gratitude, thanksgiving, pagbabalik ng ang ating pasasalamat sa kanila. Isipin natin sila, pagdasal natin sila, at naway sila ay biyayaan din ng Diyos. We thank God for His angels. Though we cannot see them, we know that they are fighting an invisible battle, always protecting us. We say, thank you, Lord, for your love, for your angels. We love you. We praise you. Amen.